Alam niyo mga loves, paminsan, gusto kong hindi na mag-ayos kapag alis ng bahay. At may time naman na gusto kong mag-ayos. Depende lang talaga yan sa mood mga loves. Ngayon, mag-ayos tayo ng konti at may itatanong ako sa inyo. May tanong pala ako sa inyo guys. Meron bang nakauwi dyan sa Pilipinas na walang vaccine? Mga nasa abroad or lalo na dito sa US. May nakauwi ba na walang vaccine? Yun na. So, comment down below guys kung mayroon bang nakauwi dito sa US na walang injection, no? So, let me know. Kasi alam nyo na dito, pabago-bago yung ano nila. And then, decision ko to guys ha. Wag ninyo akong atakihin kasi ang daming nagpa-ano din. At ang dami rin palang walang nagpa-vaccine. No, marami din pala. Marami din pala sa inyo. Pero, iba-iba naman kasi tayo ng ano. Pero yung tanong ko lang is, meron bang umuwi ng Pilipinas na wala talaga as in zero? Alam ko naman na meron siyang 24-hour yung testing. Kung meron ka bang ganun, no? Pero, ang vaccine yung ko kasi, kung pwede bang makauwi. Kasi gusto ko talagang umuwi, no? Bakasyon ba? Bakasyon, bisita sa pamilya, ganun. Yun lang naman. Yun lang yung ko. At aalis na tayo guys. At dito pala si Mr. sa labas. Magbabay lang tayo sa kanya kasi nanigarilyo siya. Of course, no. Aalis lang ako kasi meron tayong tutulungan. Punta lang ako ng Filipino store kasi kailangan nila ng tulong-tulong, konti lang naman. Taga-serve kung merong bibili, ganyan lang. At saka samahan ninyo ako guys. Na-miss ko yung magtrabaho guys, yung alis ng bahay maaga para puntang trabaho. Yun guys, nagtabang-tabang, yung ko diri taon niya. Wakoy pulos. Nagtabang yung ko, way pulos. Tingnan yung tagaluto, oh. Wakoy pulos guys. Muhuli na lang ko eh. Wala mo ko'y pulos diring napita. Ito yung ulam pala nila, oh. Ito. Iba't ibang klaseng ulam. Advice. Ito din, mayroon dito. Ganun. Ito pala si Ate Monina, no? Yung kinakilala natin dito at naging kaibigan. Ang bilis nitong lumihok. Ano ba yan? Ang bilis nitong gumalaw, guys. Kaya pa smile lang yan, no? Ako dito, naghihintay lang naman ako kung ano yung mga ipa-ano niya sa akin at kung mayroong taong bibili. Di, mainit yan? Ha? Oh my God! So yun, nakita ko din silang mag-barbecue. For the first time, nakatry ako ditong mag-grill. Masarap palang mag-grill dito. O, sobrang init din sa nila lutuan. Pero ang saya mag-grill. Yummy! Order na. Order. Wala ng tao. Ganito pala kapag may pagkain na tinda, Bino? O, Tino? Busy talaga, no? So, si Ate Monina, ang abtik, sa Tagalog, abtik, ang bilis. Sanay na daw siya guys, 15 years daw yan siya nagtrabaho. Yung tagaluto nila, sige lang guys, smile. At dito mga loves, tinutulungan ko na sa Ate Monina dito nagkakat kasi sobrang busy na niya. Marami pa siyang ginagawa, meron pa siyang pina-fry doon. So yun, ako na yung nagkakat. Nagpaturo lang ako sa kanya kung anong sizes, no? Kasi marami ding order na ganito, 2 tray. Grabe naman ito. Ang sarap kasi yan ito ng lumpia nila. Sobrang yummer. Grabe kainit. Ala, grabe yung sasakyan ko guys. Oof. No, sobrang init. At yun guys, umuwi na ako kasi palagi na akong sinasabihan ni Ate Mona na uwi ka na. So 3 o'clock umuwi ako kasi hindi na tapos na yung malaking order nila. Hindi na sila masyadong busy at saka kailangan lang naman ako doon kapag mag-serve, kapag may bibili na pagkain. It smells so good. I love you. The house when just Tammy alone, it's very dark. All the light is off, and the outside is crazy hot. People in the neighbors, we have 2 neighbors that have swimming pool. They're all swimming.
Tommy, didn't invite Tommy to go swimming. Why didn't invite you, love? Didn't say, Tommy, jump in. Ang daming raspberry. Ang bilis. Ang bilis ba? Tutubo ang bilis maghinog. Look, oh. Ang bilis huminog. Ang bilis-bilis. Look, tingnan nyo naman yan. Oh, marami pa doon sa kabila. Meron dito. Kunin natin. Look, meron dito. Raspberry. Meron pa doon, oh. Nasa labas man. Doon pa marami. Yung iba kinain, pero merong hindi nakain ba? Nasa ilalim, oh, dito. Hindi ko maabot-abot. Meron pa dito, oh. Ooh. Look. Ang ating atsal, meron na ang tubo. Look, meron ng Pero yan, ang bilis na yung ating raspberry, oh. At saka yung ating talong din dito, oh. Meron ng mga bunga. Ang taba-taba ng ating talong, oh. Look, ang taba. Diba? Kasi yan, ang daming bunga ng raspberry, oh. You're going in. Pumasok na si Tommy. Tara, pasok tayo. At also, meron tayong as in, ang dami nitong bunga, kaso lang yung iba nangahulog, oh, hindi kinaya. So, may mga hulog talaga, no, at meron ding mag-stay. Look, parang pag-ibig lang yan, no? Parang pag-ibig. Tara, pasok tayo. Sa sobrang init, pinainom ko muna itong ating mga gulay dito, no, kasi sobrang init, takot akong mamatay sila. So ngayon dito guys sa kusina, let's annoy Tommy, no, para naman tingnan natin yung reaction niya. I-annoy natin siya, sabihin natin na hindi niya ako hinalikan pag uwi ko dito. We buy the turkey and don't use it. It's been there for how many months now downstairs? Ah, gee, Tommy. Okay, whatever. Keep buying and don't use it. That's who you are. You buy and not use. That guy right there, guys. Buy and not use. Buy and not use. He doesn't even kiss me when I get home. He doesn't have to say that he loves me nothing. He miss me nothing. And then when I said, I miss you, honey, and then he questioned me. Were you gone? Guys, she needs to turn the camera on herself so you can see the face. This is the face, guys. I know I'm ugly, hon. No, the face you're putting on. Somebody's looking at you. Of course somebody's looking at me. Mama started with your food and then she stopped. Oh, sorry. No, You need to be... cut it up now. No, that's how you know that's... Nako. You shouldn't be cutting it. Why? And you cut it big. I mush it, honey. Hun? I mush it. They're dogs. Like I mush you. Do they need a straw, really? I mush you. You want them to eat their food from a straw? No wonder they're babies. They're babies. They're not babies. They're adult. Look, eh? Kaya talaga, hindi talaga pwede na i-ignore natin ang lechon. Ang sarap. Ang sarap. High blood. Ang sarap, eh? Yummy. Look who's watching us eating. Habs? They eat, right?